Hi guys! Welcome to Alex&JackTV. Naka-receive ako ng mystery box. Surprise ako kasi day off ko. Kasi nabanggit ko sa kanya. Gusto ko yun, type ko yun. So, imbis na ako mag-gift sa kanya ng something, dahil naka 1,000 subscriber na siya sa YT, ako pang kanyang surprise. So, let's open it. Galing pala siya sa Dubai, then through Aramex. Then yung delivery driver, okay naman, presentable siya, maayos makapag-usap. And okay din yung packaging niya. So, open na natin. Matagal na yan Invoice. Wow, ganda ng box. Converse. Ang tanong, kasya kaya sa akin? Bayawan ko sa'yo. Okay guys. Ooh, so cute. Pang patangkad kasi maliit ako. Ganda. Then, ito yung ilalim niya. Nakalagay din Converse. Then, sa loob, size ano siya? 6.5. Okay. Converse. Overall, good quality siya. Meron dito sa loob nakasulat Converse shock taper. Oh my God! Then, player name. So, sukatin na natin kung tama yung size niya. So, kailangan natin ng medyas. Ano kayong magandang kulay i-partner dito? Black, gray. Saan siya? That's all guys. Thank you Daddy sa surprise mo, sa advance gift mo sa aking B-Day. Thank you. Ganda siya.